sagutin natin ang top 3 frequently asked questions. Normal lang po ba na sobrang mabula ang ating mixture pagkatapos timplahin? Yes po mga ka-wise. Normal lang po ito. Pagkatapos timplahin, takpan po ito ng mabuti at after curing time po nito, mawawala lang din po ang bula at magiging clear po ang ating mixture. Paano nga ba palalaputin ang malabnaw na mixture? Magdagdag tayo ng surfactant. Paalala lamang po, gupitin natin ito ng maliit at ibuhos ng paikot. At haluin natin ng mabuti. At pagkatapos matunaw ang ating surfactant, takpan po natin ito at i-rest at least 12 hours. At after curing time, ito na po ang ating mixture. Bakit nga ba matagal ang delivery ng inyong order? Pag once na na-ship out na namin dito sa aming warehouse, ay hindi na po namin kontrolado. Pwede po kayong pumunta sa order details, click po nila ang shipping information at matatrack nyo na po kung saan po ang kanilang parcel. Hanggang sa muli, si Wise po ay naniniwala na you can do it yourself.